lang pala. Pinormahan na Mazda. Yung cash card, ano ba yan? Paano ba proseso sa cash card? At ibigay mo ba yan sa station? Tulay yan, malamang. Nagsikip eh. Doon isa-swipe yan ba? Tulay yan, malamang tulay. Pagka nagpakaralan, paano ba ang proseso? Malagay ko tulay yan. Tulay nga. Parang debit card yan na pupunta ka sa partner. Tignan mo yung tulay, oh, may semento na. At doon mo ipapaswat yan para na sa ganon. Kapag Oh, ayan na, may semento na. Oh. pag nagpapakalga ka sa Kaya nga alam kasi Nilagyan na ng semento ang tulay. Oh. pagka meron kang cash card, Ayan ang tulay. cash card mo, yun ang pinangkarga mo ng Sementado na. yung dapat na ilalabas mong salamin. Maisusunod. Hali na. Bili ng pagkain at kung ano. No? kaya nga pinapansin ko mga driver, dahil kahit ilang araw, magagamit nila yan na pagpaparga. Ay, naka. Hindi na kailangan pumasok dahil kung saan tuloy-tuloy yung pagkaanda ng presyo ng mga produkto petrolyo. May mga driver naman excited, pero mga driver na hindi excited dahil sa tagal-tagal ng panahon daw na mayroong fuel subsidy program, kahit pinto o kahit ting, kahit kung sila na pinabang sila sa kanilang mga operator. Sana rin, mahalip na dumirekta sa mga operator, indirekta na lang ng LTO Party yung pagbibigay ng fuel subsidy sa mga driver, mga driver. Kaya binibigay sa operator yan kasi yung mga operator merong ang nakapangalan sa prangkisa. Kaya hindi naman pwede ibigay sa driver yan. Kaya mag-usap na lang driver sa kayo. Pero na, pag-usap, para na sa doon, pinapag-set na yung papalo yung driver, kaya rin yung fuel subsidy program. Ako sana sa Jenny Cobrado, sa Tawagi, dapat ito. Ito mga kapuso listahan po ng kung magkano ibibigay na fuel subsidy. Sabi mga super, 10,000 pesos po lang, 10,000 pesos ibibigay. Kung ikaw ay nagpapanirong po ng motor jeep, at kung ikaw ay nagpapanirong po ng bus, 6,000 pesos po sa konsumo ng professional jeep. Ito yung mga professional na jeep, Wala nang mura. mga subsidy sa mga nabalababahan. So, yung tricycle po kasi hindi mo hawak ng LTO Party yan. Yan po yung hawak ko.
Hindi pa. Labanan ng fake news. 28. Dapat totoo. Melo del Prado sa Super Radio. Fight ganda! And bye-bye from Max Savers Sulit Busog Deals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mga busugera. Extra rice sa inaramba. Extra sauce sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet ala king meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Sulit Busog Deals, 99 pesos na lang. Malinis ba ang tubig na ito? Some have interest on this road. Dahil sa pamilya, dahil sa diarrhea, uminom lang ng malinis Yeah, na tubig. sure. Gumamit ng Aquatabs drinking water disinfectant tablet. Ang tubig ay buhay. Yep, let's see. Is that one? Let's say minutes. Robust dietary supplement for men. Actually, it's gonna be the last. But communicate directly to each other. 75 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Pagin sa inyo ng ABC Healthcare International Corporation. Mahalagang para ang Robust ay gusto mo na hindi ka magkalinig pagdamot sa anumang uri ng sakit. Robust para sa mga kalalakihan. Hindi umaatras sa bawat laban. Huwag magpapigil sa mga kumakalat ng fake news. Paano mo malalaman kung disinformation o peke ang balita? Laging i-check kung mapagkakatiwalaan ang mga sources na mga ito. At bago i-share mga posts, i-research ang mga claims at information na nakasaad dito. Lalo na pagdating sa mga gamot. Huwag mahihiyang magtulong sa mga doktor o sa mga accredited na klinika para makasigurado para sa ligtas na tekalidad na gamot. At lagi lang check pag-pag-check. Malangap Nasa pa. Brightbed. Laging i-check ang totoo. Kasama ang Brightbed. Rest? If you need a vegan sandwich, Ladies' Choice Chicken Breast made with real chicken and from fresh eggs. Easy to cook. Only to the right. Ready na? That's 12 pesos MRP. Hello, beautiful people! Ako po ang inyong Nina Winnie Cordero. Matanong po ninyo, bakit ba natagaloob ko sa MSP? Dahil ito ay tested and proven na may alpha, beta at gamma mangkukin. Mga natural na nutrients mula sa vaccine. Meron din itong seal of quality excellence at manufactured sa GMP at ISO certified na lasa. MX3 is my choice. Tunay, natural at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Johnny Pangilinan here with Dr. Ethan. What's it not that much? Effective eye to eye. Kapag lumabong mata, So, sa diagnostiko. That's what I hear. May nag-run facilities. Eye to eye. Tinig-tinig yun. Ready to optical. Love your eyes, guys. Or expert eye care. Come to EO Executive Optical. Over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Establish na po natin yung ating linya. Police Brigadier General Chief Baharto, nagkakasalita ng Philippine National Police. Nasa ating linya na. General, magandang umaga si Joel Sibagpuita sa Hanap Unimelo Belgrano. General Chief Baharto, congratulations at di ba kita napapate? Salamat, Sir Joel. Tama kayo sa umaga po. Opo, ngayon po may committee ng binuo, di ba? Ang Philippine National Police.